Hi guys, Aris again. This time guys, mag-unbox tayo ng true rated power supply. Itong isa sa leading na brand is Thermaltake, yung Smart Series power supply unit nila. So itong power supply na to, true rated power supply na ang rated niya is 80 plus certificate. Itong power supply na to guys, rated siya ng 80 plus certificate. 500 watts Smart Series, Smart Rgb 500 watts ng Thermaltake Smart Series power supply. So nakalagay nga dito, patented Rgb 256 color power supply unit fan, 5 years warranty for cabinet, Intel ready, ultra quiet, 120mm fan. Yung sa likod, kita natin ang features na 80 plus, 230 volts, internal certificate, 500 watts of continuous output of 40 degrees Celsius. So, naka-indicate din dito, high amperes, single, 12 volts rail design. So, pagdating naman sa connector, meron tayong 20 to 24 pins for power supply ng motherboard. Then, sa CPU supply, meron tayong 4 plus 4 pins, tapos SATA power, SATA pin 5 pieces, tapos para dun sa PCIe nyo, sa mga GPU nyo, 2, dalawa. Then ang Molex nyo, 4 na piraso. Then yung floppy disk drive, isa. So may floppy disk drive pa siya. Actually wala nang floppy disk drive. Then guys, nakalagay dito patented to 256 colors RGB fan. So meron siyang button for the RGB mode. RGB X options available at your fingers for easy use. So parang may button siya para pag gusto niyo baguhin yung modes of light. So i-click, ipipindutin niyo lang 'yun ang pipindutin. Okay? So 80 plus Smart Series RGB 500 watts by Thermaltake Smart Series power supply unit, true rated power supply. Guys, etong power supply pala na to, hindi to semi-modular and fully modular. So, ano lang siya, standard power supply lang natin. Yung typical power supply na natin, pero branded siya, true rated power supply. At the same time guys, gagamitin natin to sa system natin na AMD Ryzen 3 3200G. Then, ang motherboard na gamitin natin dun is yung MSI A320M Pro E. So, guys, unbox na natin kung ano yung makikita natin sa loob ng package ng Thermaltake power supply. Instructional manual, then brochure ng Thermaltake. Also meron siyang power cord. Power cord na heavy duty guys. And so guys, ito yung power supply natin. So Thermaltake, may logo siya. Then yung grills niya for 120mm RGB fan. Then, ito yung cables niya. Sa cables niya, naman siya, naka-harness naman siya at the same time, ang tawag doon, parang nakabalot ng pisnet yung mga cables para organized. Then, yun nga, Thermaltake, Smart RGB 500 watts, 80 plus ang certificate, ratings. Also dito, sa likod, so makikita niyo yung ventilations ng air. So talagang talagang malaki yung ventilations niya, yung grills niya talagang pasok na pasok yung airflow niya. Once na nag-absorb or once na bumuga ng hangin yung fan, so talagang ventilated yung power supply natin. At the same time, meron kayong makikita ditong switch for your power supply and your input for AC
power niya. Also guys, since na RGB yung power supply natin, meron tayong RGB lightning button kung saan pwede nyong baguhin yung modes of light ng RGB fan ng power supply para nga dun sa aesthetics ng build nyo, ng rigs nyo. So, ipipindutin nyo lang to. Pipindutin nyo lang to. So, mababago na yung, yung modes of light niya. So, since na matagal na to sa, yung power supply is kilala na pagdating sa manufacturing ng power supply. So, talagang recommended ko naman tong Thermaltake na to. At the same time, itong power supply na to, tested na to na nakilalang leading brand sa market pagdating sa power supply. So, pagdating dun sa AC input, so, 220 lang, hindi siya pwedeng 110, 220 lang yung input nyo. Then, ang maximum output power niya is 100 watts. For 12 volts, 35 ampere, 420 watts. Total power is 500 watts. Yun. So, guys, Thermaltake, cool your life. Smart Series Power Supply, Smart Rgb 500 watts. So, ang model niya, SPR-500AH2 and K-2. So, yun lang guys. So far, recommended ko to, especially kung magbe-build kayo ng mga gaming rigs nyo, magse-set up kayo ng mga RGB lights nyo. Syempre, mas maganda hindi ordinary lang yung power supply nyo. Nakadepend yung mga component nyo sa power supply. Syempre, isa sa kino-consider, dapat high quality, branded yung power supply nyo para ma-protektahan din natin yung mga peripherals nyo, yung mga component ng computer nyo sa loob. At the same time, para yung bato ng wattage or ng ampere ng power supply nyo is sufficient. So, mas maganda rin yung temperature ng system nyo. At the same time, mas mabilis or syempre, may enhancement din yung process ng unit nyo kapag maganda yung quality ng power supply nyo. So may mga budget or gustong gumamit ng RGB power supply na medyo budget lang. So, recommended ko itong Thermaltake Smart RGB 500 watts. So, hanggang dito na lang guys. So, maraming salamat sa mga sumusuporta. So, please like, share, and subscribe sa channel ko. Click nyo na rin yung notification button para updated kayo sa mga videos ko. So, maraming salamat guys. Bye!